Mainit na panahon, malaking tulong kontra COVID-19 ayon sa otoridad. Naritong report. Paypay rito, paypay roon. Madalas na pag-inom ng tubig at tagaktak na pawis. Talagang ramdam ng araw ang pagbabago ng panahon mula sa comforting cold weather to summer is in the air na panahon. Sabi ng iba, sana raw ma-extend pa ang malamig na panahon. Masakit ang ulo, ma'am, pag mainit. Medyo kantin madam, naiinitan yung katawan namin na tricycle driver dito kasi wala na kaming pagsilungan. Pero wag daw sanang nega dahil ang problema sa COVID-19 masosolusyonan daw ng hot weather. Sa panahon po ng tag-init, so yung sinag ng araw ay ultraviolet light po ito na madali pong ma-destroy o mamatay ang virus outside the host. Kabilang ang bansang Pilipinas sa mga tropical countries, kaya wag na raw magreklamo kung nararanasan ng mas mahabang mainit na temperatura sa buong taon. Sa mga panahon kasi ng mga tag-init, so karamihan kasi talaga ang mga tao nasa nasa mga beach area na po sa mga paliguan. Gayunman, isa lamang ang mainit na panahon sa mga paraan para makaiwas sa coronavirus. Gaya ng ibang paraan para maiwasan ang anumang klase ng sakit, importante pa rin na maging malinis sa katawan para iwas hawaan. Kasama si Henry Duminsil, ako si Joanne Punsoy, naghahatid ng Balita Amyanan.